paglabas ko, gulo-gulo doon ha. Ay, naku, ay, naku, ay, naku, ay, naku, ay, naku, ay, naku. Kabalish sa bahiro. I'm a sunflower, a little bit sunny. A rose, a little bit. A rose. Tatat ba hiya sa balay niya? Aray ko. Papa, you bad. You a bad daddy. Bad ba si Papa? No? Kung bad si Papa anak, wala. Hindi kayo maalagaan. Ano ba tayo? Walang internet? Bakit wala kang internet? Kagwil! Pew! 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 Mabubus na ito. Treasure. Here's car key. Just need the car key. Ano pinatawa mo, Papa? Si Anika? Hmm? Si Anika? Babaya, Bambaya, Bambaya, Bambaya. I'm a sunflower, a little bit funny. Bakit? Our rose, I will be stunning. Down at the train of the night. Oh, that is something tonight. I'm a sunflower, a little bit funny. Our rose, a little bit stunning. I could be trained of the night. Something you never good night. I'm a sunflower. Where's the hammer? Where's the hammer? Where's the hammer? Oh. Thank. Blink. Blink. Bye. Oh, I just got meat. Anything? Nope. I just got this. I'm a sunflower. Ba't ako? Ba't ako lagi? Pangit ka! Ika, pangit! Pangit, ika! Ika, pangit! Pangit, ika! Sino-sino bang tao dun sa kapatid mo na yun? Oo pala eh. I'm a sunflower. Sabihin mo wala pa actual pic yung t-shirt. Yung t-shirt na. I could be changing tonight. I'm a sunflower.
Sinabi kay mami. Sabi ko, nakausap ko sa LBC kahapon kasi gumawa ng pera. Wala naman daw problema, madami at bago mga laman ng box as long na hindi bawal ang laman. Alam mo sagot? So that's good. Alam mo kasunod? Do you want to buy more? Ayoko. Saka na. Sabi kay mami, saka na mami, small start muna. Baka mabaw na ako sa utang sa'yo. Sabi niya. Ano? Baka naman, feeling ko, tinigas ka na ni mami. Feeling grab. Parang, kung ikaw grab mo yung opportunity na ibibigay mo sa'yo. Parang, darling! What? Ano charger mo? Kita mo, bilis. 69 na agad. Ma, 69 na agad. Person. Nakalab niya, no! Ang hanap daw ni Vince, mga unique na design. Anong unique na design? Buti na lang, sabi ko, sendan mo ako ng sample. Kasi si DJ din lang namimili online. Unique na design, kaso pricey yun. Siyempre. Sabi mo, bigyan na lang hanapin ko. Pero pricey yun. Sendan ko siya ng mga Billionaires Boys Club. Sabihin naman niya, ang mahal. Sabi mo kasi, yung mga pinipili ng DJ, yung mga pangsaktuhan lang, na mababa presyo lang. Unique design. Pricey siya. Oo. Pricey siya. Kasi sabi mo, mga Unique pinipili, design, pricey siya. pinipili na din. Yung kaya lang sa pangmasa. Sabi mo, mga pangmasa lang na presyohan. Mga pangmasa na presyo para madaling makita. Oo. Pero kung by request, Pwede naman. by request, Mga exclusive gusto niya. Dali yun. Nandiyan ang leads eh. Mga exclusive, sige. Pwede niya sample. Pwede ko pa ipa-order yan ngayon hanggang di naalis yung box. if one niya pengi sample, pwede pa natin sabay. Sabi mo, habang nandun kasi nag-aantay din ako ng Ayan o. Gusto niya ng mga iba. Ayan, Billionaires Boys Club. Ewan ko lang. Exclusive yan, o. Ano ba trip niya? Mga basketball, football. Pinipili basketball ang trip niya. Major league lang din to, parang ako lang. Yung mga parang, alam ko, yung mga cup niyan parang Superman turba-turba eh. Wala siya makakap. Sabi kasi nga yung mga kakaiba. Pagmigay siya. Wala siya yung makakap siya. Mahirap yung sabi mo, gusto niya kakaiba. Ano nga yung kakaibang gusto niya? Wala ang kaste! Ha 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 ha. Ha.
Yung kakaiba, yung Nitro Circus. Oh. Sinabi mo, magbigay siya, mag-send. Sample. Anong kakaiba yun? Well, trip ni Jojo, Ano yung sasabay mo? hindi na kasi. Bayad muna ka mo. Wala, next time daw siya eh. Bayad muna ka. Hanggang mga alubo elements lang eh. Sa Sabado, hanap tayo. Hanap mo na pala mga pantalon. Mahal talaga ng 59.50. Bakit ko, Ibo? Ano? Yun ang isa sa pinamahal. Tapos magdidepende pa sa ano. Magdidepende pa sa... Giusap lang ko dyan. Hey, Mini Fif. Hey, Kayo kakain magkapatid. mamaya. Nabala dyan ako na pagbunga niya. Di pa ako gutom. Yeah. Ako. Ne. Mama, no! Mama, Alice! Mama, Alice! Mama mangani. Mama mangani. Yan mo na. Bird Sunod na Friday. seed. What do I do the bird seed? I don't have a bird seed. Ow! Panilkat ka nga muna sa mama mo. Ako nahihira talaga. Trabaho ng pa mo. Papa! Nakakainis ka. Nakakainis ka. Hindi ka nakakagawa. No! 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 Sabi niya kanina. Sabi niya, bad papa ka. Bad papa ako. Hindi. Papa! Tayo yung pupi. Ha? BF. Ano yung sinusulat mo kahapon? Sa papel? Ha? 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 Ano papel? Ano kinantiyan ko? What do I... Why do I need a bird seed? What do I need a bird seed? I think it's here. You wash them quickly, you wiggle, not dirty anymore. Forgetting that. Ito. Stuck. Kinantiyan ko dito. I need help! I need help! Eh, di hindi ka gusto ni Papa. Pag. Pag mapayat ka na. Pwede mo na ako gusto. Pagpayat na ako. Hindi. Ha? Kapag sabihin mo hindi. Wala ako na. Pagpayat na ako pa. Hindi mo na pala. Pagpayat na ako. Parang tanga si Darling kay mami pa naglalaba. Parang rin sa sapatos mo, parang hindi ginamit. Tanga ka pala.